Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Everyday Ann, Lester Malabarbas, Sans Kidhart, at sa mga nag-renew ng badge na sina Queen Hera, Kisuchin Evangelista, at Kaka. Mababait niyang mga yan. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng pamangkin ng lola ko, mother side. Walang eksaktong taon. Panabutan, Zamboanga del Norte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira ang lolo ko sa poder ni Mamang. Bale, yung kwento na to, side story siya ng serye natin na Mamang. Ito yung mga nangyayari sa araw-araw nilang buhay. Hindi naman kasi puro aswang-aswang yung nangyayari sa tirahan ni Mamang. Namumuhay rin naman sila ng normal. Baka kasi nakatatak sa mga isipan nyo, araw-araw nag-aalmusal ng aswang si Mamang. Hindi yung ganon. Balik tayo sa kwento. Dito sa Panabutan, may mga iilang kamag-anak din silang kapitbahay. Yun nga lang, medyo malayo yun sa kanila. Kumbaga, nasa pinakadulo sila ng Panabutan, tapos itong mga kamag-anak nila, nasa kabilang dulo. Kaya bibihira silang magkita-kita. Madalas na nakakakita lang sa kanila si Mamang at yung nanay ng lola ko. Gawa ng may mga iilang pasyente si Mamang sa dulo ng Panabutan. Tapos kailangan niya yung nanay ng lola ko bilang alalay niya. Paminsan-minsan, doon sila nakikitulog sa mga kamag-anak nila kapag inaabot na sila ng alanganing oras. Hanggang isang araw, bumisita itong pinsan ng lola ko sa bahay nila. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Ambo. Bale, itong si Ambo, ang pinakapanganay sa kanilang magpipinsan. May kasama siyang dalaga nung pumunta sila kila Mamang. Nung nasa bahay na sila. Nung una, tamang kwentuhan lang muna sila. Hanggang sa nagtanong itong si Ambo kay Mamang kung pwede niya bang sadyain yung tatay nung dalaga. Gawa ng meron itong malalang sakit. Ilang linggo na siyang hindi makatayo sa higaan niya. Tapos suka siya ng suka. Kaso, puro hangin lang yung nilalabas niya eh. Nagdideliryo na rin. Kung sino-sinong kamag-anak na yung hinahanap niya. Siyempre naman, hindi magdadalawang isip si Mamang na tulungan yon. Habang kinukuha ni Mamang yung mga gamit niya sa kwarto, itong nanay ng lola ko, kinakausap yung dalaga. Tinanong niya kung kanino ba siyang anak. Nung sinabi nito yung mga pangalan ng mga magulang niya, natulala yung nanay ng lola ko. Tapos napatingin siya kay Mamang. Ultimo si Mamang, napahinto sa pagkuha niya ng mga gamit niya. Nang bigla itong bumalik sa lamesa nila at nagsabi siya kay Ambo na may gagawin pa pala siya. Kailangan niyang pumunta ng bukid kasi may ibibilin siya kay Tatay Dadoy. Medyo dismayado si Ambo sa sagot ng tiyahin niya. Kasi akala niya, kukuha lang ito ng mga gamit, tapos lalakad na sila papunta sa bahay ng dalaga. Nung aalis na sana si Ambo, tinawag siya ni Mamang, tapos pinapasok siya sa kwarto nito. Ang naiwan doon sa lamesa, yung dalaga at saka yung nanay ng lola ko. Ang sinabi ni Mamang kay Ambo, iwasan na niya yung babae na yon
habang maaga pa. Tanong ni Ambo sa kanya, "Bakit, Mang?" Sagot ni Mamang, "Kilalang aswang at mangkukulam yung pamilya nung babae sa bukid. Minsan nang nakaharap ni Tatay Dadoy yung ibang kamag-anak nun. Tapos pinatay niya. Mainam na iwasan na niya habang hindi pa nasasakop nito yung pagkatao niya." Natatawa-tawang sumagot si Ambo kay Mamang ng, "Aswang? Hindi totoo yan, Mang. Wala namang aswang eh." Isipin nyo sa panabutan na siya nakatira, kamag-anak pa siya ni Mamang, pero hindi siya naniniwala sa mga aswang. Ang labo, di ba? Marami pang paliwanag sa kanya si Mamang, pero nakikita niya kay Ambo na hindi ito interesado sa mga sinasabi niya. Wala siyang pake. Hanggang sa umalis na lang sila ng bahay. Narinig ng lola ko yung pinag-uusapan ng nanay niya tsaka ni Mamang. Nagpaplano sila kung paano nila kukumbinsihin si Ambo na iwan yung babae. Nung ding araw na yon, pumunta si Mamang at yung nanay ng lola ko sa pamilya ni Ambo. Kinausap nila ang mga magulang nito pero wala. Maski sila, walang magawa. Lumipas pa ang ilang mga buwan. Tuluyan nang namatay yung tatay nung dalaga. Tapos naging kasintahan na din siya ni Ambo. Wala nang nagawa sila Mamang nun, kundi pabayaan na lang siya. Hindi naman kasi nakikinig eh. At saka, mahirap talagang kalaban yung puso. Lalo pat, mahal na mahal ni Ambo yung dalaga. Maski naman, tayo, di ba? Kapag mahal na mahal natin, napakahirap i-let go. Lumipas pa ang ilang mga taon. Nabuntis na ni Ambo yung kasintahan niya. Maganda naman na naging takbo ng relasyon nila. Pakiramdam tuloy ni Mamang, mali siya ng naging pananaw. Hanggang sa nanganak na yung asawa ni Ambo. Tuwang-tuwa silang lahat kasi ang cute ng bata eh. Sabi pa nga ng lola ko, nabubuhat niya pa yun noon. Pero itong mga nagdaang taon, itong si Ambo, bibihira na lang talagang umuwi sa bahay nila. Yun bang parang lumalayo na siya sa mga ito? Mas nakatuon ang atensyon ni Ambo sa pamilya ng babae. Paano kasi? Doon sila nakikitire. Ayaw nung babae na lumayo sila doon. Wala namang magawa si Ambo, kundi sumunod. Isang hapon, nangangailangan ng tulong si Ambo. Yung anak niya, grabeng inaapoy ng lagnat. Nilapitan na niya lahat ng posibleng makakatulong sa kanya. Pero, wala. Ang natitira na lang na pwedeng makatulong, si Mamang. Dali-dali siyang tumakbo sa bahay ni Mamang para humingi ng tulong. Sakto namang ando doon din si Tatay Dadoy. Halos magmakaawa itong si Ambo sa dalawa na puntahan yung anak niya sa bahay. Ang sabi ni Mamang, pupuntahan niya lang yung bata kapag nasa bahay ito ng tatay at nanay niya. Pero kung nasa bahay ng babae, malabo niyang puntahan yun. Nangako naman si Ambo na dadalhin niya yon sa bahay nila. Ilang oras ang lumipas. Pumunta si Mamang, Tatay Dadoy, nanay ng lola ko, at silang mga bata sa bahay ni Ambo. Lahat sila naghihintay sa labas. Kasi sinundo pa ni Ambo yung mag-ina niya eh. Pagdating ni Ambo, kasama niya yung asawa niya at 2 binatilyo.
Natatarantang lumapit si Ambo kay Mamang para iabot yung anak niya. Tapos pumasok na sila sa loob ng bahay. Niyayaya ni Ambo na pumasok yung mga kasama niya. Pero umiiling lang yung mga yun. Tapos ang sabi sa kanya, doon na lang sila maghihintay sa labas. Hindi na sila pinansin ni Ambo kasi natatakot talaga siya para sa anak niya eh. Hanggang sa nagsimula na si Mamang nagamutin yung anak ni Ambo. Ilang minuto ang lumipas. Nararamdaman ng lola ko na parang umiinit. Maaliwalas naman sa lugar. Maya-maya pa, naririnig niya si Tatay Dadoy na gumaganto. Yun bang parang pinapakalma niya yung sarili niya? Tinanong ng lola ko. Ang sabi niya, "Taydoy, ano yun? May problema ba?" Umiiling-iling lang si Tatay Dadoy. Tapos tumayo ito at naglakad papalayo sa bahay. Sumunod naman sa kanya si Tatay Fernando. Ang naiwan sa labas, silang dalawa ni Nining. Ang sabi ni Nining sa lola ko, nakikita niyang ganun si Tatay Dadoy kapag may mga aswang sa paligid, tsaka kapag may mga kawatan. Ang sabi naman ng lola ko kay Nining, alam niya, ilang beses na niyang nakitang ganun si Tatay Dadoy. Pero paano magkakaroon ng aswang doon? Puro kamag-anak nila yung nasa bahay. Palihim na tinuro ni Nining yung dalawang binata tsaka yung asawa ni Ambo. Medyo nainis yung lola ko kay Nining kasi bakit niya pagbibintangang aswang yung dalawa? Kamag-anak na rin nila yun. Asawa ng pinsan nila eh. Pero habang pinagmamasdan ng lola ko yung tatlo, pansin niya na ang lilikot ng mga ulo nito, tapos panay ang pagpag sa mga damit nila. Yun bang init na init sila tapos kamot sila ng kamot. Tinawag na sila ng lola ko. Ang sabi niya, sa loob sila ng bahay. Pero hindi siya pinapansin ng mga ito. Nung tapos nang gamutin ni Mamang yung anak ni Ambo, lumabas na ito ng bahay. Kitang-kita ng lola ko yung reaksyon ng tatlo. Akala mo mga nakakita ng multo. Napaatras sila. Tapos parang naghahanap sila kung saan sila magtatago. Lalo pang lumala yung reaksyon nila nung lumingon sa kanila si Mamang. Paglingon ni Mamang sa tatlo, akala mo mga asong papaluin eh. Kasi nagsiyukuan tapos mga nanginginig. Hanggang sa may binulong si Mamang kay Ambo. Tapos umalis na sila doon. Habang naglalakad sila papalayo, palingon-lingon yung lola ko doon sa tatlo. Nakayuko pa rin sila kahit kinakausap na sila ni Ambo. Tinanong ng lola ko si Mamang kung bakit ganon yung reaksyon ng tatlo sa kanya. Ang sabi lang ni Mamang sa kanya, "Shh! Mga bubuo yun." Napaisip yung lola ko. Bubuo? Ano yun? Hindi na lang siya nagtanong kay Mamang kasi kinakausap nito si Tatay Dadoy. Naririnig ng lola ko na gusto na sanang sapakin ni Tatay Dadoy yung isang binata. Buti na lang nakapagpigil siya. Natawa kasi siya kay Tatay Fernando. Nasubsob kasi sa putikan. Paano? Nagmamadali si Tatay Fernando na humabol sa kanya. Ayun, nasubasob sa putik.
Matapos ang araw na yon, hindi na ulit nakita ng lola ko si Ambo. Fast forward tayo. Mga panahong nasa Maynila na yung lola ko. Mga taong 1975. Hindi natandaan ng lola ko eh. Pero mga nasa ganyang taon. Kasama na niya yung lolo ko niyan. Yung bida natin sa Imbita ng Aswang. May nakarating na sulat sa kanya. Yung nilalaman ng sulat, puro kwento lang nila Tatay Fernando, Nining, Mamang, Tatay Dadoy. Hanggang sa nabasa ng lola ko yung pinakadulo ng sulat. Nabasa niya na si Ambo patay na. Namatay siya sa St. Mary's Sirawai, malapit sa kapatid niya na si Tatay Dodong. Si Tatay Dodong, yung kafgo na kapatid ng lola ko. Walang nakalagay sa sulat kung anong naging dahilan ng pagkamatay ni Ambo. Wala namang magawa yung lola ko. Hindi naman siya pwedeng umuwi. Walang pera eh. Fast forward ulit tayo. Ito na yung pinakahuling uwi ng lola ko sa Sirawai. Kasama yung mama ko. Magaling pa siya nun. Taong 2018, mga bandang May. Limot na lahat ng lola ko yung tungkol kay Ambo. Nakailang uwi na nga siya pero hindi na niya yon naalala. Nang bigla na lang itong pumasok sa isip niya. Tinanong niya si Nanay Inday tungkol kay Ambo. Nagkwento si Nanay Inday sa kanya. Pero bago ito nagkwento, tinuro ni Nanay Inday yung pinakabunsong anak ni Ambo. Malapit lang kasi yun sa bahay nila. Nakila Tatay Gerson. Siya ang nagkwento ng lahat ng nangyari. Tapos ang nakakita at nakahawak sa bangkay ni Ambo, si Tatay Dodong. Ayon kay Nanay Inday, mula nung tumira itong si Ambo at yung asawa niya sa St. Mary, wala nang tigil ang mga ito sa pagtatalo. Parang may gustong mangyari yung babae sa panganay nilang anak. Pero ayaw pumayag ni Ambo. Gabi-gabing naririnig ng bunso nilang anak yung pagtatalo nila. Hanggang isang gabi, habang nagsisisigaw itong si Ambo, bigla na lang tumahimik ang buong paligid. Maya-maya pa, bigla namang nagsisisigaw yung asawa ni Ambo. Nakesyo, nadulas yung asawa niya, nabagok, tumama yung ulo sa lapag. Pero nakita ng bunso nilang anak na may hawak-hawak itong nanay niya na makapal na bakawan. Tapos dahan-dahan niyang pinapagulong palabas ng bahay nila. Maya-maya pa, nakita siya ng nanay niya na nanonood. Sinigawan siya nito tapos pinaalis siya. Habang umiiyak itong bunso nilang anak, nakasilip siya sa maliit na siwang ng pintuan. Kitang-kita niya yung ginagawa ng nanay niya na bumubulong sa tenga ng tatay niya. Tapos yung dugo na tumatagas sa ulo nun, hinihigop niya at ibinubuga niya sa sariling palad niya. Maniwala kayo o hindi, nawawala yung dugo sa kamay ng nanay niya. Hanggang sa may mga dumating nga na kapitbahay. At isa na doon, si Tatay Dodong. Binuhat niya yung pinsan niya. Tapos pagkapa niya sa likod ng ulo nito, may biyak. Hindi na niya pinansin. Agad-agad isinugod niya ito sa barangay. Pero pagdating nila doon, tuluyan na itong binawian ng buhay. Yun yung naging kwento ni Nanay Inday.
iba pa rin yung kwento ni Tatay Dodong. Nung nakausap ito ng lola ko, ayon dito, nung nahawakan niya yung ulo ni Ambo, malaki yung biyak nun pero walang umaagos na dugo. Nagtataka lahat ng tao sa kanila kasi wala na din yung utak nun. Imposible namang umagos yun sa biyak ng ulo niya kasi masyadong maliit. Hindi na sila nagtanong pa sa asawa nito. Pinabayaan na lang nila. Iyak lang kasi ng iyak eh. Matapos ang insidenteng yon, unti-unti nang nagbago ang ugali ng asawa ni Ambo. Hanggang sa tuluyan na itong naging agresibo. Kaya ang ginawa ng mag-anak niya, inilayo na siya sa St. Mary. Tapos yung mga anak niya, iniwan niya lahat doon. Kalat-kalat. Merong nakikitira kila Nanay Gaga, kila Tatay Gerson, basta iba-iba sila ng bahay. Yun bang pinaampon na lang sila? Ilang taon ang lumipas, bumalik yung nanay nila doon para kunin sila. Pero ayaw na nilang sumama dito. Bukod kasi sa saksakan na ito ng baho, napakadungis pa. Pakiramdam nila, hindi na yon yung nanay nila. At saka, para bang hindi ito gagawa ng mabuti. Nung hindi sila napilit ng nanay nila, umalis na lang ito at hindi na nila ulit nakita pa. Nung narinig ng lola ko ang lahat ng mga kwento nila, doon niya napagtanto na tama nga si Mamang sa sinabi niya tungkol sa pamilya ng babae. At mula din nung araw na yon, hindi na nawala sa isip ng lola ko ang naging kamatayan ng pinsan niyang si Ambo nang dahil lang sa ulo nito na merong biyak. Okay, opinyon ko sa kwento. Ang dami kong sasabihin tungkol sa kwento na to. Pwede nyo nang iskipan kung hindi ninyo trip pakinggan. Unang komento ko yung tungkol sa mga bubuo. Ang sabi sa akin ng lola ko, minsan na siyang nakarinig niya nung nasa bukid si Raway siya. Para yung mga manok na nanganganak. Ganyan yung tunog nila kapag meron silang minamanman ng biktima. Ewan ko kung narinig na to ng iba sa inyo. Tsaka masyadong bayolente ang lahi ng mga yan. Yun nga lang, hindi sila uubra kay Mamang. Yuko sila eh. At saka doon sa pinagtatalunan nilang mag-asawa, ang duda ko dyan, baka may gustong ibigay yung babae doon sa panganay nilang anak para maging ganap na aswang na ito. Kasi kung nakikinig na kayo ng iba ko pang mga kwento, matik na ipinamamana ang pagiging aswang sa panganay na anak. Pero hindi pa rin tayo sigurado dyan. Kasi parang hindi pa 100% aswang yung asawa ni Ambo. At saka nga pala, 5 yan silang magkakapatid. Paano kaya nung siya yung buntis, no? Inaaswang din kaya siya? Sayang lang. Wala kasi tayong kwento galing kay Ambo eh. Siya yung makakasagot ng iba't ibang tanong natin. Kaso, patay na eh. At dagdag impormasyon pa. Yung pinakabunsong anak ni Ambo, alam nyo bang naging pipi yan? Walang nakakaalam kung bakit bigla na lang siyang hindi nakapagsalita. Pero matapos niyang ipagkalat yung nakita niya sa nanay niya, unti-unti yang nagkaroon ng problema sa lalamunan niya. Hanggang sa tuluyan na siyang hindi nakapagsalita. Ano sa palagay niyo nangyari sa kanya? Kinulam ng kamag-anak niya? Binawian ng aswang? O kung ano? At alam niyo din bang buhay pa
yung 3 sa mga anak ni Ambo. Hintay-hintay lang tayo. Lahat yan makikita natin kapag umuwi na kami doon. Sa ngayon, ito na muna. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat. Rest in peace, Tito Ambo.